I know earlier uh, one of our dear colleagues uh, had this opinion about the use of our alliances. I have a contrary opinion, gentlemen and ladies. My contrary opinion is let us use our friends and alliances to help strengthen, no para palakasin ang ating uh, uh, claim dito sa exclusive economic zone natin. Um, alam ko po, meron po sa aming uh, mga kababayan na sa tingin kaya po natin ang China. Tayo lang, wala nang iba. Pero sa totoo lang, mga kababayan na nakikinig po na yon, kung masado naging agresibo ang China sa atin sa pananaw ko, kung magkaroon po ng conventional warfare patagal na po tatlong araw, ang mga maiiwan sa ating mga uh, conventional Uh, equipment and forces and then we will have to go into a guerrilla warfare and we cannot do it alone hindi po natin kayang gawin kailangan natin ang tulong ng ating whether we like it or not and we are very i personally in my opinion welcome the fact that the United States of America in every discussion and in every forum has said that they will stand by the Philippines kung meron pong mangyayari. At hindi lamang yun, marami na pong sumasang-ayon sa atin at tumutulong sa atin. Yung Australia, Japan, South Korea, ay uh, nagsalita na po, European Union, nagsalita na po, natutulong po sila. Hindi lamang sa pagbibigay po ng mga ekwipo para sa pandirigma pero pati economic assistance. Kasi alam po nila na pwede po tayong hostage na isang bansa pagdating sa economic agenda. Kaya, pagdating po ng European Union President, sinabi niya sa amin, good news, binuksan na po nila at inextend na po nila yung tinatawag na um, GSP. GSP Plus. Kusan yung goods and uh, uh, mga goods and products natin ay magiging uh, welcome ulit sa European Union. But they want to take it even a step further into a free trade, uh, free trade agreement. Nung isang araw, kakapirma lang ng ating Pangulo ng South Korean Free Trade Agreement. That's, a good, that's good news. Kasi gusto din makabigay po ng tulong sa ekonomiya ang, ang South Korea at ating mga kapitbahay. Kaya let's welcome that. And this position now of China, Mr. Chairman, on the 10-dash line, ako ay natuwa. Hindi po ako nagalit, ako ay natuwa dahil marami po nagalit. Marami na po nagalit sa ating uh, kapitbahay sa norte. Dahil pati sinakop nila ang India, teritoryo ng India na never before po sila nagkondena sa nangyayari dito sa West Philippine Sea. Ngayon po sumang-ayon na po sila sa arbitral ruling ng uh, Permanent Court of Arbitration na sabi nila that they uh, clearly side with the Philippines in its exclusive economic zone. Pati na rin Brunei nagsalita. Never po nagsalita ang Brunei. Ay sinakop na po sila sa 10 dash line. I think the 10 dash line is a uh, 40 nautical miles out of the coast of Brunei. So medyo nagagalit din ng Brunei dahil siyempre may mga oil po sila dyan sa mga lugar na yan. Kaya let us utilize the anger, no? not the goodwill, but the anger being uh, uh, peddled by uh, our neighbor in the north to our advantage as a sovereign nation. ako I totally agree with the training, the cooperation on terms of interoperability of our like-minded uh, sovereign nations in the region, where we believe in the rule of law. and freedom of navigation. Alam mo, pag dumadaan po kayo dyan, whatever boat that you're in, sinasabi po nila repeatedly, at nakikita ko po ito sa news and all the statements by our military and Coast Guard, na nasa teritoryo po daw tayo ng China. Na umalis daw tayo dito dahil nasa teritoryo po tayo ng China. Yan ay isang malaking kasinungalingan. At yan ay atin sa Pilipinas po yan. Let me make no mistake about it. Nung isang gabi, pumunta po ako sa exhibit na mga mapa. Mapa na turn of the century, 1600s, 1500s, panahon ni Magellan. At klaro klaro po, nung panahon pa yun, yung Scarborough Shoals, yung Pag-asa Island, sa ibang pangalan pinatawag pero nandyan na, pati Ayungin nandyan na. Lahat yan ay teritoryo ng Pilipinas. That's why, pag sinasabi po ng China, nakanila uyan, I always tell myself, "Self, says who? Who says? You're the only one that says that it's your territory. Whereas we have a ruling supported by many countries from all over the world that this is our exclusive economic zone. Let us not forget that. So, I have no questions here for my dear patriots. Your Honor, mine is my continued support together with our men and women here of the Senate who believe in what you are doing for our nation and for our sovereignty. Pag may mawala pa tayo, may mawala pa sa atin na isla dyan, naaawa po ako sa ating mga kabataan, sa ating mga apo at mga anak. Kasi yung ating mga ninuno, nagbuwis buhay Jose Rizal, Bonifacio, Aguinaldo, lahat po ng ating mga heroes ay nagbuwis buhay para ma-maintain ang ating soberenya at kalabanin ito mga outside forces na kumukupkop sa ating bansa. Di ba sa ating uh, uh, lupang hinirang ang manlulupig di pa sisihil pinaglalaban po natin yan. At ang, ang pinakahuling banggit sa ating lupang hinirang, I'm ang, matay. ang mamatay dahil sa iyo. Sana naman ay hindi umabot tayo dyan, na mamatay po tayo sa panahon nito. Pero I salute all of you, men and women, who are willing to sacrifice for God and country. And, I, and uh, we commit, the Senate commits, that this budget hearing, you will see a difference in your budget and hopefully it will be a helpful difference that will help you uh, uh, protect our west philippine sea mabuhay po kayong lahat mabuhay thank you uh salamat sa ating uh, pangulo ng Senado uh makadagdag lang po sa sundan ko lang po yung sinabi ni uh, ng ating Senate President gamitin at tanggapin natin ningiman natin o hindi ang mga tulong na binibigay ng ating mga kalyado at kaibigan. Kasi given our defense uh, circumstances now, wala po tayo sa posisyon para tumanggi. No? Uh, kung meron binibigay yung mga kalyado natin like from the United States, New Zealand, Australia, Japan, South Korea, eh, tanggapin na natin. Kahit siguro mas maayos o developed ang ating mga ang defense posture, gamitin pa rin natin at tanggapin pa natin to at uh, kung ano man tulong na binibigay sa atin. Last, yes, Senate President. One last point, uh, Your Honor. Alam mo, sa pagpulong po namin sa Australian Embassy nung isang araw, nakipag-dinner po kami kay Ambassador together with about four or five senators, um, may maganda siyang binanggit na legislation. Um, meron po silang tinatawag na Espionage and Foreign Interference Act. Napagkaganda po ito, uh, Your Honor, Maybe we, I can, we can file a measure to this effect. particularly on the Foreign Interference Act. Uh, very strict po sila. For example, kung ang isang bansa na medyo hindi po o katunggali nila o kaaway po nila strategically ay nagpa-funding po ng na mga uh, uh, or lobbying for uh, opinion makers or even uh, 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 mouthpieces na inaatake po within their society, meron ano po silang tinatawag na Anti-Foreign Interference Act na batas. That is something that we should look into. I will present this to the the, the, uh, the committee uh, very soon. And this is a law in Australia. Uh, ang kagandahan po nito, Your Honor, alam mo, uh, may I also just add for just one minute po. Ang ganda pala ng uh, ang uh, sistema ng ginangyari po sa Australia. Believe it or not, in 2016, nung bumoto po sila sa atin sa arbitral ruling of the uh, PCA, nagalit po ang China sa kanila. Pin, uh, pinatawan po sila ng 220% taxes on their wine. Ayan ang number one export nila, yung kanilang vino padala sa China. Ginawang 220% kagad. Lahat ng karni nila ginawang 200% tax. Talagang gusto nung patayin ng uh, uh, import mar or export market ng China sa na, sa Australia papunta ng China. Ang ginawa po ang kagandahan po nito, ang sabi po sa akin ng ambassador, ambassador HK. Uh, ang sabi po niya sa akin, and this is a food for thought. Imbis po nag-away-away po ang mga Australiano, nagkaisa po sila. Nagkaisa po sila at sabi po nila yung business community daw nagkaisa sa gobyerno at ang ang uh, pakiusap ng gobyerno at ang uh, business community tulungan sila na magkaroon ng panibagong merkado para sa kanilang produkto. And because of that, they looked European Union, iba't ibang mga bansa doon nila naibenta yung kanilang mga produkto. At lalong lumakas ang kanilang ekonomiya. Biro mo pinarusahan sila para kampihan tayo. That's but that's how solid they were in their position until this day. Because of that, kasi binaba may mga bumabanat sa kanila internally, they had to come up with an espionage and foreign interference act which also makes me want to push this forward looking forward. Mr. Chairman, maybe we should have another hearing on uh, Uh, if possible. Yeah, for the information of the yeah. Senate President, I already filed the uh, Senate Bill 2368, expanding and updating the espionage law. Very and it good. was uh, referred uh, before this uh, committee. And maybe we can start uh, hearing this uh, bill probably uh, in a month's time. Mabuhay a Chairman. So we need to do that. Uh, I think also we need to make a review maybe during that hearing. Meron kasi mga donations na ibinigay yung ating kaibigan sa norte, that I feel are national, of national security concerns. There are plenty government agencies where they actually gave uh, donations of uh, hardware and software. I think we should make a review on that. Alam ko mahilig po sila ng laptop, ng mga Huawei na telepono, at kung ano-ano pa mga computer systems. I'm going to ask the uh, chairman to make a review with the different uh agencies, not only of the armed forces and of, of the uh, uh, Coast Guard, pati na rin yung mga iba't iba natin mga government agencies. I know the ICT na bigyan, pati DFA na bigyan. We are compromised. As far as I con I'm, I'm concerned, nakahack na tayo we are, I'm sure, they're tapping into the information that we're giving out. I always operate on that notion. Kaya pag gumagamit ako ng cellphone, gumagamit po tayo ng computers, you have to always work and operate on the notion that you're being tapped and you're being hacked. So, uh, for national security concerns because pinag-usapan din po namin yan so Australia, nag-review din po sila lahat ng mga ensya na nakatap na, na nabigyan po nito mga uh, hardware and software na ito, pinalitan. And they put up a better cybersecurity uh, setup, and I think maybe that is also part of the budget. I discussed it with Defense Secretary uh, Gilbert Chodoro on how we can increase also the cybersecurity uh, strategy of our armed forces, and we'll now, uh, of course, talk to the D O T R on this issue as well for our Coast Guard. So you naman po, Mr. Uh, Chairman, uh, maramis salamat po sa ating mga resource persons nyan. Maramis salamat. Okay. Magbuo po kayo.